Hello guys! Welcome to my channel. Nandito po akong muli para magbigay kaalaman tungkol sa mga halaman. Sa video po na ito ay pag-uusapan natin ang isang uri ng pagpaparami ng halaman na tinatawag na air layering o pagmamarkot. Susubukan natin sa video na ito na imarkot ang halamang lagundi. Ang lagundi ay isa sa mga halamang gamot na mahalagang meron ka sa iyong bakuran dahil marami itong benepisyong taglay sa ating kalusugan. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating upload. Ang pagmamarkot ay isang paraan para maparami ang ating mga tanim na halaman. Ito ay hindi masyadong nangangailangan ng skills di tulad ng grafting. Narito ang mga kagamitan na kakailanganin natin sa pagmamarkot. Cutter o kutsilyo o pwede namang gunting, transparent na plastic, at lupa na may halong punot ng niyog. Maaari ding gumamit ng clay na lupa at haluan na lamang ng punot ng niyog. Pwede rin yung loam soil o garden soil. Kakailanganin din natin ng panali o yarn at alcohol para ma-disinfect ang gagamitin nating gunting o kutsilyo. Ang pagpili ng sanga ay mahalaga dahil dito nakasalalay ang magiging itsura ng puno kapag tumanda. Ang sanga ay dapat na walang sira, gaya ng bukbuk o yung sangang may butas-butas dahil ito ay may uod sa loob. Narito ang proseso ng pagmamarkot ng halaman. Kumuha ng bulak na may alcohol at punasan muna ang gagamiting cutter o gunting para maiwasan ang kontaminadong gamit. Mag-alcohol na rin ang kamay. Kumuha ng cutter o gunting at simulan ng balatan ang sanga ng puno. Kailangang mabalatang maigi ang parte na paglalagyan ng lupa. Ihanda ang lupa at plastic. Lagyan ng katamtamang dami ng lupa ang plastic at buhulin ito pagkatapos. At saka ito butasan ng katamtamang laki. Sukat lang para sa sanga na pinagbalatan. Talian ang magkabilang dulo at saka ito balutan ng isa pang plastic para walang singaw. Taliang mabuti at siguraduhing basa ang lupa na ilalagay dahil hindi mo na ito ulit didiligan dahil ang moist ng plastic ang magsisilbing tubig ng lupa.
Pagkalipas lamang ng 4 na linggo o kaya 2 buwan, depende sa kahoy na imamarkot, makikita mo na ang mga ugat nito sa plastic. Kung sapat na ang ugat, pwede mo na itong putulin. Bawasan ang sanga nito, saka ito itanim sa ibang paso. At huwag kalimutang diligan ng tubig. Pagkalipas lamang ng ilang linggo, ay makikita mo na ang mga bagong sanga na tumutubo. Napakarami talagang paraan kung paano maparami ang mga tanim na halaman sa bahay. Tandaan ay akma sa halaman ang paraan ng pagpaparami dito para magtagumpay. Muli, ito po si UCL. Maraming salamat po sa panonood.